Mga amigo, huwag akong mamita, paminaw kung panayaw mo sa pag-upunsunata. Tiragot para lang na malingaw, ikem mo, sampay sa pagdanaw. Na mo mga amigo, mag-vlog tayo dun. Sarap yung lulutuin ko. panayaw mo sa pag-upunsunata. So salamat guys mga sa bunot, sa mga Bisayang bunots to mga guys. So salamat sa YouTube channel ko. Uyo.